Tara mga kabubble, samahan nyo kami sa boat capsizing and recovery. Po, talagang overwhelming kasi itong ganitong experience talaga, napaka, parang tumaas yung feeling ko, parang na-achieve ko na yung goal ko at saka yung curiosity ko, paano mag-rescue on the spot, tapos yung mga pagbubuhat ng mga boat, paano yung gagawin na mag-capsizing, gano'n. On behalf po ng MBRRM o Tansa, gusto ko po magpasalamat sa Philippine Maritime po na dito sa Tansa para po sa training ng not tying at saka po yung boat handling. Ayun po, maraming salamat po. Sana po magkasama po tayo sa ibang trainings. Thank you. Yon, thank you very much ma'am. By land and sea, we overcome. Thank you ma'am. Thank you po. So yun, good morning mga kabubbles, ang inyong lingkod, si Police Senior Master Sergeant Dan Dimasog. Andito po tayo ngayon sa ating one-day lecture and seminar on knot tying, boat handling, and life-saving techniques. Ngayon po ito, March 8, 2024. So bilang PNP Maritime Group, tayo po ay magre-refresher ng ating mga boat handling and kinds of techniques. Isishare din natin sa lahat ng ating mga barangays o sa ating MDRMO. At subaybayan nyo kami mga kabubbles kung ano yung maipakita naming mga activities mamaya. So nandyan po tayo sa lecture ng ating mga knot tying. Then nandyan tayo sa ating boat handling, hand carry. And of course, ang ating swimming techniques. So ang inyong likod, si Kabubbles, peace out. Good morning. Today is the 8th day of March 2024 and we gather for today to have a lecture and seminar on knot tying, boat handling and life-saving technique in preparation for emergency preparedness and response. Thank you, Sir Robinio. Good morning po sa inyong lahat. Sa lahat po na nandito ngayon, sa ating mga barangay officials at sa ating mga kapitan na nandito po ngayon, palakpakan po natin. Thank you very much po sa inyong pagpapaunlak ngayong umaga dahil ngayon po ay bibigyan po tayo ng panibagong kaalaman, dagdag kaalaman at alaman na magpapatuloy sa ating pag-servisyo dito sa ating bayan. Of all that. Pass natin. Bundan nyo lang ako ha. Overhand. Tutwist lang ninyo. Gagawa kayo ng butas. Ngayon, ipapasok mo. Awas. Mike mo. Ito yung tawag na overhand. Ito ang purpose nito, di ba, lahat ng tip ng tali natin, nilalagyan natin to para in case na magtali tayo, hindi siya mag-i-slide. I-slide man siya, pagdating niya doon sa tali, pag-i-stop na siya. Next. Nakuha ba ninyo lahat? Nakuha nyo. Nakuha po lahat. Next. Pick. Knot. Used to form a larger knot by an overhand knot. Oh, yung tali, taas natin lahat. Tukin natin yung dulo. Iikot lang natin na, iikot. Gagawa lang tayo ng figure of eight. Papasok muli sa butas. Dupo. Okay na. No.
sir. Iba yung 8. O, pakitaas lahat ng rally. Tignan natin kung makuha lahat. Tell me po up. Di ba ganun? I-twist nyo lang ganun. Pasa ganun. Ito. Kung ito, dito. Tapos ibalik nyo sa ibaba. Tapos. Pass natin yung tip ng Ali. Kabila, astrid natin. Pagdikitin lang natin to. Tapos gawa lang tayo ng overhand. Yan yung tinatawag na water nut. Ano rin, sir? Water nut. Water nut. Ito po, nung bata kayo, alam na alam ninyo to. Kapakadali, di ba? No. Alam na po ba natin yung water nut? Pantay siya, panlay. Ang purpose niyan, pagka slide for life, nasiguran niyo yung slide for life? Yan, nag-i-slide siya, di ba? Yan, nahawak kayo, pag ni-rescue ninyo, and ito, pwede rin ninyong hawakan yan. Yan, o. Mag-move ka, pero hindi siya naglalak yung tali. Nakuhaan ninyo? Okay, madali lang po yan. Yan. Rosie. Kaya tinawag ko ito kasi dodoble. Bakit sa pag-inig, boat tayo ha. Prepared for down boat. Down boat. Down easy. So proceed na sa shoulder carry. Okay. Prepared for shoulder carry. Shoulder carry. Up, put. One, two. Shoulder, shoulder. Yan. Yan, medyo mabigat, ano? Proceed na tayo sa head carry kaagad, no? Prepared for head carry. One, two. Yan. Okay, to prepare tayo sa high carry. So, taas din ano? Prepared for high carry. High carry. Up, boat. Okay, prepared for down boat. Proceed tayo ko agad sa head. Okay, down boat. One, two. Down easy. Proceed tayo sa shoulder carry. Prepared for down boat, shoulder carry. Prepared for shoulder carry. Down boat. One, two. Yan. Feedbackan niyo yung ano yan. Down easy. Okay, proceed na tayo sa low carry. Proceed na tayo sa low carry. Prepared for low carry. Low carry. Down boat. One, two. Down easy. Down easy. Down boat. Down easy. Down easy. Okay. Ayan, lugar po kayo yung ano po yung mga nakikita nyo available things ma'am na pwede ninyong i-expect para ma-rescue nyo yung tao. Yan po, yung isa sa mga Rich, ano pa yung isa? Next is wait. Ano na yung wait? Ano nito? Test the depth with a long stick before wading. In and then use the stick to reach out and pull someone else or... So, yan po yung way. Extent, oo. Extent or pwede yung dalawang tao. Extent. Pwede rin dalawang tao yung available para malapitan ninyo yung big game. Oo. Or pwede rin yun. Stick. O pag walang stick. Yan po, wait.
axis, row error is the best you can use. The proof in the person, otherwise throw some things that will float a bowl or plastic bottle or a light boy. This will keep the person that afloat until help comes. Kagaya niyan yung available things po natin is meron po tayong bearing. Minsan, kung wala po yan, meron po tayong mga plastic bottle na ilalagay dyan sa dulo. Next po is row. Row using a boat. There is one nearby if you can use it safely. Do not try to pull person or in case they panic and capsize. So, kailangan po ninyong lumawid yan. Yan po yung run approach. Pag napagod, dalawa. Ito ang front approach. Okay, next is the... Bago nyo sa gipin, eye contact, talk, magpag-usap ka, pakilala, name mo, agency mo, na ililigtas mo siya para maano yung confident niya na maliligtas siya. Lalo na sa nagpapanik na victim. Kailangan nyo siyang kausapin ng kausapin. So, ganun, no? Una-una, bago tayo magla-life saving, siguraduhin na marunong po tayong lumangoy, yan, no? Pag adyo, alanganin tayo, ay, huwag tayo mag-go. Safety lagi. Kung pwede, huwag tayong magpahawak sa kanya. Unit, kung nahawakan kayo, mayroon pa rin tayong diskarte mamaya. No? So, ganun. Tulad ng sinabi ng kasama ko. Pag ano ganun, help, help. Don't panic. I'm your Kababbles, PNP Maritime Group. I-save kita, sir. I-save kita. Huwag kang magpapanik. So, pagpa-front pa rin dito, pa rin nagkuha. Then, lock. So, kahit sinong strong swimmer, napapagod yan. So, pwede tayong magdalawa. Yan ang ating front. So, ang ating back. Back approach. Ang back approach, lalangoy pa rin tayo pero tuloy-tuloy tayo papunta doon sa likod. Kuha pa rin natin ating kamay. Yan. Set lock. Ganun pa rin ang side. Swimming. Swimming, pag napagod, kuha natin ang dalawang neck. Pero kailangan may backup tayo kaagad para masave ang ating i-rescue. Ano? So, next. Underwater approach. So, ang underwater approach. So, sisisit po tayo dyan. Help, help, help. Lalangoy po tayo. Then, pagdating po dito, ititwist natin yan. Yan, kuha na natin to. Lock. Then, proceed to swimming. Then, pag napagod, dalawang kamay. So, yan ang ating underwater. Okay, yan po ang three types of life-saving approach. So, tulad ng sinabi ko, pag tayo po ay wag na wag po tayong magpapakapit. In case lang po, nakapitan na po tayo ng ating nire-rescue, paano po ba natin tanggalin? So, tanggalin po natin sa pamamagitan ng off, go. Pero, kung pwede po, up ulit. Dalhin po natin ito sa baba. Yan. Ang ating release. So, paano naman pag nakabitan po tayo sa unahan? Pero kung pwede, wag na wag po kayong magpapakapit. Napakahirap. Lalong-lalo na pag non-swimmer tayo. Ano? So, release po natin ito. Hawak natin dito. Then, release. Yan po ang ating mga kinds of release. Ang last option po na natin ng release, di maiiwasan ang wrist lock. Na-lock po tayo. No choice tayo. Kailangan natin itong tadyakan para tayo po ay talagang makakaalis. Hindi tayo malulunod. So, ganun po siya. I-piss po natin to. Sabay na po ito. Yan ang mga kinds of lock. Pero wag na wag kayong magpapahawak kung hindi po kayo marunong lumangoy. So, ako po ay isang bilang swimmer. Sumasali po tayo sa mga competition. Isa po akong member ng PNP team. Kaya medyo kailangan lakasanin natin ating loob. Ano? Ano-ano ba yung mga kinds of swimming? So, ang kinds of swimming natin yung freestyle, ating breaststroke, backstroke, tsaka yung utter butterfly. Siyempre, hindi yung magkukompleto kung hindi natin idedemo. Ano?
So ang ating freestyle, pwede po tayong maging tutorial, lalong-lalo na sa ating mga anak. Magagamit at magagamit niyan. Paano ba para hindi magpo-phobia yung bata? Nakalika, turuan kita. So kailangan lang sa bata, papalubog mo siyang konti. Marunong siyang huminga, kuha ng hangin, ibababol sa baba. Parang inhale lang yun, no? Ang ating freestyle, kailangan lang natin ng platter kick, alternate arm pull. Paano tayo kukuha ng hangin? Kung saan po yung stroke natin, tatagilid lang tayo. Ibababos natin sa baba, tatagal at tatagal tayo niyan. Huwag po tayong magmamadali, mas lalo rin tayong napapagod. So full glide, kicking. Yan po ang ating freestyle. Ano po naman yung back? Ang back, yun ang alternate, kabaliktad ng ating freestyle. Ganun din po tayo, kick, arm pull. Ang pagkakaiba lang ng hinga natin, nandito na tayo sa taas, hindi na tayo patatagilid. Huwag tayo ng hangin, pababors natin, hindi na tayo tatagilid. So ano naman po ang ating butterfly? Ang butterfly, ang sinasabi nila yung bulati-bulati move or dolphin kick. Kailangan lang natin ganun. Yan po ang ating fly, tapos arm pull. So yan po ang ating butterfly. Ang breast naman, ang frog kick. Frog, then pull up. So yan lang po ang ating breast. Ano naman po yung ating side stroke? Ang side stroke natin, scissor kick, alternate. Pwede yan alternate ng ganun. Anong kadalasan sa rescue? Pag ginagamit sa rescue, minsan nagpa-frog kick tayo, nag-iskaling. Iskaling yan kadalasan sa rescue. So yan ang part ng ating mga swimming exercise. So yun lang po. Good afternoon. Yan, dahan-dahan lang tayo mga kababols. Andito na tayo, nagpo-proceed na tayo sa head carry na kagad. Head carry or shoulder carry. So alternate, up. Easy. So yun, big shout out sa Kabalikat. Yan, Kabalikat, Citycom. Big shout out sa mga perform tayo ng ating boat handling and capsizing at paano tayo magre-rescue mga kababols, ano? Siyempre ang inyong lingkod si Kababols, dahan-dahan lang tayo dahil medyo mahina. Okay, hold. Proceed to down boat, easy. Thank you.
kanina sa amin. So, since kulang kami, yun, wala na nagawa. Uy, kanina ro. Uy, ang lakas! Ang galing! Galing! Kaya kailangan. Capsizing. Itatawag nila yung boat na may laman yung loob, yung sa ilalim. Pag nakataog, may laman sa ilalim. So yung ganun yung dinemo nila sa amin kanina. Yung mga PNP yan, maritime ang nagdemo. So kami ng kabalikan, sumali din kami kanina. Ma'am, kumusta? Kumusta po, ma'am? Hi, ma'am. Ating kabalikat Civicom. Hi, ma'am. Kumusta ang ating one-day seminar ng ating boat handling and rescue techniques? Ayun nga po. Talagang overwhelming kasi itong ganitong experience talaga. Napaka, parang yung feeling ko, parang na-achieve ko na yung goal ko at saka yung curiosity ko paano mag-rescue on the spot. Tapos yung mga pagbubuhat ng mga boat, paano yung gagawin na mag-capsizing, gano'n. So, pati yung na-implement din natin yung ni-apply din natin yung natutunan natin sa pagbibigay ng first aid. Pag may na-rescue tayo sa tubig. So, salamat po sa pag-invite po ako sa kabalikan Civicom on behalf ng sa aming President na Sir Presley Ricard, Pres Milio po. Nagpapasalamat po kami dahil kami mga VP nandito din at na-experience po namin yung mga ganitong bagay po. Maraming salamat. Yo, thank you very much, ma'am. Ma'am, ang inyong link coach si Marinong Pulis, by land and sea, we overcome. Bye-bye! Thank you, ma'am! Hey, ma'am. Good afternoon po. Si Kababbles po, ma'am. Ma'am, any message po sa ating mga participants at sa ating sa PNP Maritime Group at sa ating mga followers? In behalf po ng MBRRMO Tansa, gusto ko po magpasalamat sa PNP Maritime po na dito sa Tansa para po sa training ng not tying at saka po yung boat handling. Ayun po, maraming salamat po. Sana po magkasama po tayo sa ibang trainings. Thank you. Thank you very much, ma'am. By land and sea, we overcome. Thank you, ma'am. Thank you.